Tunog eroplano ba ang kotse nyo pag tumatakbo kayo ng 80 to 100 kilometers? Or para kayo naka-muffler? Hello mga paps! I'm Kuya Shane. And ngayon pag-uusapan natin yun. Ano nga ba yung posibleng problema if ever na makarinig kayo ng parang tunog eroplano sa loob ng kotse nyo o para kayo naka-muffler kahit wala naman kayong muffler. So yun, ano ba yung posibleng problema? Well, okay, ang possible problema dyan is wheel bearing. Especially kung naririnig nyo yung sounds bandang likod. Okay, wheel bearing. So okay, so itong wheel bearing, ito yung nakakonect do sa, ito yung connection ng mismong gulong dun sa mismong isabihin natin dun sa pinaka brake o drum brake ninyo. Okay, so sobrang importante nito kaya wag nyong kakalimutan. So ito sa scenario nito, okay, sabihin na natin pag tumatakbo ka ng mga not more than 40 kilometers, wala siyang tunog, normal. Okay, pero once na nag high speed na ako, mga 80 to 100 kilometers, doon na, sobrang tining, parang naka-muffler. So initially, ang ginawa ko dyan, okay, nung dinadiagnose ko siya, so ang ginawa ko, inangat ko muna yung gulong, okay, so ginak ko, then pinaikot ko, pinakinggan ko kung meron siyang grinding sounds, kaso wala. Okay, shinake ko siya, left to right, up and down, wala ring halos kalog, no? So sabi ko okay, medyo may problema tayo ng konti, no? Hindi natin ma-confirm kung ito ba talaga yung may problema. So ang ginawa ko, pinadrive ko yung sasakyan ko, pinatakbo ko ng around 80 to 100 kilometers, then umupo ako sa likod. So pinakinggan ko, pinakiramdaman ko, then yun, inuna ko doon sa passenger side, medyo meron pero mahina. So lumipat ako sa driver side, sa likod. Yun, nagba-vibrate, nararamdaman ko yung vibration at mas malakas yung sounds, okay, pag tumatakbo ng 80 to 100. Then pag binapababa ko yung speed, nawawala. Pero pag ina-up ulit yung speed, yun, tumutunog na, no? So especially marinig yan sa mga asphalt, yung medyo smooth na asphalt, yun, rinig na rinig yan. Doon kasi doon sa medyo cement, wala, hindi masyadong marinig kasi matagtag na ng konti doon eh. Okay, pag sa asphalt, rinig na rinig nyo talaga yan. So yun, so yun yung na-confirm ko, no? So ginawa ko, so sabi ko okay, itong side na to, so ginawa ko, binuksan ko. Okay, then yun, nung nakita ko na nga siya, okay, nung nakita ko na nga siya, yun, ito na yung naging problema, shake na. Okay, nung kinonfirm ko, shake na yung both yung bearing. Okay, yan, ewan ko naririnig ninyo, no? Pero yun, may shake na siya. Okay, so yan, kung makikita ninyo, malakas na yung shake nung mga bearing natin. Okay, so yun yung naging problema natin. Actually, dalawa yung pinalitan ko na, para sinabay ko na. Usually, ideally talaga pa nagpapalit ng wheel bearing sabay. Okay, pero it's up to you. Pwede namang isang side lang, kasi nung tinignan ko yung kabilang side, medyo may konting kalog na rin. So okay, palitan na lang natin buo. So yun, normally pinipress to, no? Pag pinapalitan, so pinapapress. Okay, so yun mga paps, no? If ever na maka-encounter kayo ng scenario na parang tunog eroplano or para kayo naka-muffler, well, pag hinalaan na ninyo ang wheel bearing. So yun, sabi ko nga sa pag-check, pwede nyo iangat nyo sa sasakyan, then iikot nyo yung gulong. Okay, kung may marinig kayong parang grinding sounds, yun, posible may problema na kayo nun. Shake nyo siya left to right, up and down. Kung may marinig kayong parang medyo may galaw siya ng konti, yun, posible wheel bearing din yun. Pero yun nga, sa case na ito, medyo mahirap i-confirm, no? Kasi wala siyang ganun eh. So ginawa ko, yun, sumakay ako sa likod, pinatakbo ng 80 to 100, pinakiramdaman ko, yun, pag tumatakbo ng mga 80, tumutunog, malakas. Pero pag nagda-drop, okay, nagpo 40 kilometers, nawawala yung tunog. So yun, so ginawa ko, lastly, kinonfirm ko, binuksan ko yung drum brake. So yun, ito na yung may problema, wheel bearing. Okay mga paps, so yun, no? So kung tunog muffler or parang eroplano yung inyong sasakyan, parang tunog eroplano yung sasakyan, yun, try to check the wheel bearing. Okay, baka may problema na kayo. So yun, kung nagustuhan yung video, paki-like and don't forget to subscribe to my YouTube channel para ma-notify ka sa mga susunod ko pang video. Salamat sa panonood, keep safe, don't forget to like this video.